Nakaraan nga po na parang nahihirapan ako dito. Eh, ano po 'no, parang 'di po ako nakapagdalas nun. Kinabukasan hindi nakapagdalas po ako nun, pero kinabukasan na po dahil hindi ako nakatayo dahil nahihirapan po ako yung dibdib ko, yung kapaghinga. Oo, kasi ayan, isang magandang hapon mga kaagapay, mga kalingap. Ah, andito muli ako kay Gilbert para kumustahin din po siya. And so usapin po natin kung ano po yung kalagayan niya. Ayan. Ah, Merry Christmas po sa lahat at Happy New Year po. Ayan, sige, kausapin natin si Gilbert. Ayan, kamusta Gilbert? Okay naman po. Ayan, bukas may dialysis ka na naman bukas, no? Ayan, mga kaagapay, yun po, si Gilbert po ay twice a week po siya nagda-dialysis. And kasi kung hindi siya mag-dialysis, lulubog masyado yung katawan niya. Nakaraan nga po na parang nahihirapan ako dito. Eh, ano po 'no, parang 'di po ako nakapagdalas nun. Kinabukasan hindi nakapagdalas po ako nun, pero kinabukasan na po dahil hindi ako nakatayo dahil nahihirapan po ako yung dibdib ko, yung kapaghinga. O kasi nag-ano na yan, nag-stuck yung mga ugat mo eh. Kaya ano po, nilagnat po ako nung ilang araw, tapos di po ako. Yung lagnat ko po yung parang nanginginig. Pero okay na po. Ngayon ano lang po, okay na po. Pero tuloy-tuloy na po dahil kasi na po yun lang naman talaga, di ako nakatayo, di ako nakabangon dahil nilagnat po ako. Parang trangkaso sa lamig ko. Oo. Kasi Ang baba po ng pupunta. nag-iba yung ano natin eh. Mamit ngayong Pasko. Ano Gilbert, ano yung anong handa mo nung Christmas? Kami lang po tatlo dito, nagano lang po kami. Hindi naman kami naganda po. Dahil apat kami lang po natulog po Ayan. kami. Yan po yung anak ni Gilbert. Ano nga ulit yung pangalan ni Asher po. si Asher? Opo. Yan po siya. So, si Gilbert po ay yun nga, kay magpasalamat tayo kay Ma'am Angela kahit papaano may nakuha tayo doon na pang Christmas po niya. Ano yung ginawa mo doon sa napanalunan mo doon? Ayun po, iniipon ko rin po kasi po by January na po ako talagang pumunta ng KNTI. Sa KNTI? KNTI. Oh, KNTI. Para maano ko na po to dahil po iba na masakit kumikir. Anong sabi nila nung nagpunta ka doon? Yes. Pa po ako nakapunta doon po sa January po ito. Sa January, naka-schedule ba? Kasi kasuhin ko pa lang po January kasi po hindi pa ako Yan po para- mga kaagapay. Ito po yung ni Gilbert na gusto niyang pa-opera, no? Kasi talagang tingnan nyo naman, no? Grabe. Tsaka sumasakit po yan. Manas kasi di po bukas pa dahil Ito lumulubo ito mga kaagapay, itong paa ni Gilbert kapag hindi pa siya napag-dialysis. Ayan, lumulubo. Pati yung tiyan niya po. ano manas yun. Kasi po, kasi kumain kami ng pasto para napasaspan. Napadami rin. Ayan. Cheers po, maraming salamat din po kay Ma'am Angela dahil doon sa pamasko. And manawagan ka doon sa sa mga manunod natin na mga kaibigan mo na ibuto nila yung yung entry mo. Malay mo kahit pag top 2 lang tayo.
Ano po, ako po yung nanawagan. Sana po bigyan po ako ng suporta doon po sa charity vlogger. Charity po na pinost ko. Sana marami po mag-like at mag-share po. Opo, isi-share ko po sa page ko, nandun din po yung dati. Yung entry niya. Mag-mention lang po tayo ng mga kaibigan natin sa FB. Baka sakali pong kahit pang top 2 lang po si Gilbert ay kasi top 2 lang yung kuponin doon ni Ma'am Angela. Yung grupo po nila ay po yun, tumutulong po sa mga nangangailangan, pero kailangan din po may sinusunod doon na patakaran. So lahat ng gusto ng tulong, lalapag po nila doon yung kailangan nila. Kung hindi man sila yung nangangailangan, yung ninominate po nila. Ayan. So si Gilbert po ay ako po yung nag-nominate po sa kanya. Siyempre sa kagustuhan din po natin na baka sakaling may makuhang premium or sponsor si Gilbert ay yun, ninominate ko po siya. So sana po masuportahan po natin. Ilalagay ko po sa page ko ulit, isi-share ko po doon, tapos i-mention nyo po yung mga kaibigan nyo po. Yan. So ngayon Gilbert, hindi ka pa rin makatulog ng nakahiga? Okay naman po, nakakala naman po kasi po yataas ko naman yung unan ko. So nakaupo ka lang? Pasandal, pero importante lang kasi yung hindi lang pantay yung paghiga ko dahil sa puso po iniingatan namin tubig. Kailangan talaga nakaano ka lang. Nakakasandal. So yun, sana Gilbert, tuloy pa rin tayo sa laban ng buhay. Sana may mga dumating pang mga biyaya. Basta lagi po tayong mag-pray kay God para hindi tayo, siyempre wag natin kalimutan yung ating Panginoon kasi siya naman talaga yung may kakayanan na makapagbigay ng mga kailangan natin sa buhay. Then may dala ko dito na bigas rin. Kami salamat po. Ayan, kahit yan lang yung naiano natin ngayon. Yan na bigas yan, may pangulam ka rin dyan, saka kape. Salamat po. Yan, so sana sana marami tayong maging viewers para mas malaki pa yung naitutulong natin. Yan, so kahit pa paano may papaabot tayong tulong kay Gilbert. So ako po ay humihiling po ng kahit po yung pag-share ng mga video namin, mga video ko, malaking tulong na po yun, lalo na sa mga tinutulungan ko po. Ayan, i-share po natin para mas marami yung mapanood at marami tayong matulungan. Maraming salamat Gilbert. Ayan, pakatatag ka. Ayan. Ayan po yung anak ni Gilbert. So yan Gilbert, ako'y uwi na rin kami kasi napaano lang talaga ako dito. Hindi ko talaga balak na pumunta muna dito kasi yun nga, wala pa tayong allowance. So ito, kasi naano naman kami dyan, duman ako dito. Yun nga, sayang din nung nagpunta kami dito, dyan kami. Nag-fix ako sa iyo, pero okay lang din yun kasi baka mapagod ka, baka mapahamak ka pa kung nagpunta ka doon. Tsaka hindi rin kasi sila nagtagal, sila Kuya Bal.
saglitan lang kami dyan. So yun, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa patuloy na sumusuporta po sa ating channel. Ayan. Thank you po sa ating sa aking mga solid supporters, sa aking mga kaagapay angel. Maraming salamat po sa suporta po. And Merry Christmas po and advance Happy New Year. Bye bye. Thank you po. Sabi na. Bye bye na, bye bye.